Kasabening mumunang Aldon, ing pamangampanya ka rin kakandidato para king barangay at sangguniang kabataan election so BSKE 2023, pasibayo ng pega na kaning COMELEC, ing panatilyan niyang non-partisan iti. Ang barangay election ay tinatawag natin na non-partisan. Dahil ito ay non-partisan, ibig sabihin, hinahayaan natin ang mga kandidato sa barangay. Nasa kanila lamang. Wala nang partisipasyon ng outside political influence, kagaya ng influensya ng partido ni mayor or partido ng kalaban ni mayor. So, hindi natin hinahayaan doon sa barangay level na magkaroon ng partido. Bagko sila ay tinitingnan natin bilang independyente. Bilang pekamalating political unit king bansa, kano dapat may impluensya ng pamanungkulan king barangay. Man emo naman may apektuan ng pamamiyang serbisyo ka ring komunidad na sasakupan. So, dapat, ito, very neutral ang barangay officials natin. Hindi sila namumulitika. Walang nagsasabi sa kanila na, ayan, kaaway ko sa politika, wag mong tutulungan yan. Kawawa naman ang nasa barangay. Okay. So, yun ang very reason kung bakit ang barangay election natin is non-partisan. Para ang taong bayan, yung mga nasa barangay, katanggapin nila ang tulong, serbisyo ng barangay na walang bahid ng politika. Kaugnay na niti dagdag paganakana pa ng COMELEC karing kandidato antimurin karing local government units o LGUs na bawal ang makyabe karing aktibidad ding kandidato kalupan na mo ning pamamiyang ayuda uling ko konsideraya iting vote buying. Bistaman malyari dalang pangampanya ding local officials ding BSKE candidates, kano dapat gumamit pondo iba't king munisipyo, City Hall, ban mag-promote partikular a kandidato. Parehong prohibition mo naman ning patupad karing national government agencies, kalupan ng Department of Social Welfare and Development at Department of Public Works and Highways. Sa mga ganyang bagay, meron tayong batas na COMELEC resolution na nagbabawal sa pagbigay ng mga assistance sa mga tao na in need. Kailangan nila una ng approval ng commission. Pero ang gusto lang nating sabihin, kung hindi sila humingi ng exemption, bawal po yun. Minunaneng memye babala ing COMELEC ing striktong implementasyon daring batas king eleksyon. Metong king pakatutukan na kanon ing komisyon ing vote buying o pamanyaling boto. Bawal mo naman ing pamamiyang ballers, t-shirts, kopya o nanumang miki economic value. Uling ko konsiderada la pamurin din ing forma ning vote buying. King Pampanga, atlong kaso ning vote buying ing simpada king COMELEC Region 3. Panenaya na mo kaning rekomendasyon daring COMELEC lawyers, mangkanita formal na lang midaluman kaso. Kabang atsuno man king 675 ding midi ng show cause order, paulining premature campaigning. Ako yung kaya kayong talasuyo ay Jennifer Salenga, ating pusong makabalen.